Pinagmumulta ng Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau o DNR-EMB ang Econes Waste Management Corporation dahil sa paglabag sa Environmental Compliance Certificate. Ang Econes ang siyang operator ng Hermosa Sanitary Landfill Facility sa Bataan. Sa isang resolusyon na ipinalabas ng EMB, pinagmumulta nila ng 150,000 pesos ang nasabing kumpanya at iniutos din ang agarang rehabilitasyon ng pasilidad. Pinaalis at pinalilinis din ang mga nakalalasong basura gaya ng mga electrical at electronics wiring rubber insulators na natagpo ang nakatambak sa naturang project site. Noong Pebrero ng nakaraang taon, binisita ni Hermosa Mayor Jopet Inton ang lugar at inihain ang cease and desist order na nag-uutos sa pansamantalang tigil operasyon ng Hermosa Sanitary Landfill Facility. Binigyang diin din ni EMB Central Luzon Director William Cuñado na kinakailangang ayusin ni Econes ang pag-comply sa ECC. Samantala, hinamon naman ni Econes President and CEO Attorney Bola Fiel ang EMB na magpaliwanag kung bakit mas naunang kumalat sa media ang kopya ng resolusyon habang sila'y wala pang natatanggap hanggang sa kasalukuyan. Sa oras na matanggap ang reklamo, handa naman daw silang gawin ang lahat ng legal remedies upang malinis ang pangalan ng korporasyon. Rainiel Pawid, CLTV News.